Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Inaasahan ang pagtaas ng supply ng palay sa bansa sa third quarter ng 2025. Ito ay batay sa pagtataya ng Philippine Statistics Authority o PSA na inilabas itong Martes, September 16. Ayon sa PSA, mula Hulyo hanggang Setyembre, posibleng madagdagan at umabot sa 3,940,000 metric tons o 18.4% ang palay production. Lalawak din umano ang harvest area sa 19.1% o 943,380 hectares kumpara sa 792,000 hectares noong third quarter ng 2024. Ditong August 1, umabot sa 550,540 metric tons ang palay ang naani mula sa 140,030 hectares ng sakahan na kumakatawan sa 14.8% ng total projected harvest para sa nasabing bahagi ng taon. Tiwala si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na makakamit ng bansa ang record high na ani ng palay na unhusked rice ngayong 2025. Pero nilinaw niya na in-adjust na ng kagawaran ang full year production forecast sa 20,350,000 metric tons dahil sa epekto ng pag-ulan at baha. Mababa ito na kaunti sa naunang pagtataya ng 20,460,000 metric tons. Ito raw ay konserbatibong pananaw upang maging maingat sa pagtataya sa gitna ng walang katiyakan datos ng ani bunga ng malalakas na ulan itong mga nakaraang buwan. Sa kabuuan, tinataya nga abot sa 3,860,000 hanggang 3,960,000 metric tons ang supply ng bigas pagsapit ng katapusan ng taon ayon sa Agriculture Department. Sapat daw ito para sa 96 to 101 consumption days sa buong bansa batay sa per capita requirement ng 122.7 kilos. Sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.